Yung? Ano ba nasira sa atin sa computer? Ano na yung nagbablog ka? Kaway-kaway ka din? Sira ulo ka din ako. Yan lang ba? Hindi. Ano yung pagka ganito nag-vlog eh. Sa bandaan natin. Ano po? 24 Washing machine bago. 500 po. 10 kg. Ay, 10 years pala to. Kala ko 10 years. Malaking to daw. Kulang pa sa pambayad ng ano. Ayun na pala. Yun na siguro. Ito siya oh. Excuse me. Pero mo kasi extra po, magkatod sila sir. Oh, hindi. Okay lang, okay lang. Saan kayo sa mga Dalawang washing machine ang bibilhin. Ano to? Balik check upin ngayon, tapos di-deliver na agad ngayon? Sa Muñoz. Tawagan ko lang po, siguro po. Magkano mo news natin? 900. Dalawa naman ako ito. Pag dalawa, nakakamura. 900 na po ito. Ah, 900 ng dalawa. Ah, okay. Mas mainam. Isang bahay na po. Isang bahay lang din. Magkatabi lang. Mas maganda ang ganun. Maganda yung ganun. Tag 100 na lang tayo sa ano. Pero ito po yung rat guard. Ilalagay niyo po ito sa ilalim pag tinanggal niyo po itong styro. I-screw niyo lang siya para hindi siya pasukan ng daga. Ay, okay. Sa daga yan, sa section. Tapos, Ito ano to? kaya sir, lock po yan sa makina para pag binabiyahe siya, hindi umalig yung makina. Ah, okay. Isang hose lang kasama? Dalawa po. Ay, Ito po yung drain hose. Ito po sa yung drain outlet. hose? Okay. Ba't maikli yung drain? Ito po. Nakaba po. Ay, nababatak pala. Paano yung isa? Nakaano din yan? Nakahila din? Nahihila? Apex yan. Kaya, pag inverter yan, nakakatipid din sa kuryente. Tapos ito po yung sa hose. So, gripo. Ay, bahala na kayo. Ito po yung dirosca sa unit po. Ayun, oh. Ganito kalaki yung... Ayan. Ito naman ano to, isa na to. Ito naman sir, kung... Hindi yung diroscas. Yung hindi diroscas. Yung parang Kung plain lang siya, plain. Yes po. Ikukuha nyo lang sir. Hose lang ano? siya. Oo. Kung i-extend nyo naman po, may nabibili naman po pang extend dito. Sa demand, dalhin nyo lang po ito, sabihin nyo pang extend. Ah, okay. Sige, sige. Ay, naintindihan nyo ba? Huwag ka na kayo magtatanong sa akin ha. Ito po yung may na po. Teka, teka. Lalagyan ng powder. Ay, saan yung lagay ng powder? Dito po. Okay. Yung downy. Downy po. Ito po. Ay, ng downy. Apo. Kung liquid naman po yung ginagamit nyo, dito po. Ah, di dyan ang pag-liquid. Check lang po. Ano ba yung bleach powder? Liquid din yun, di ba? Lagay natin yung chloro. Hindi ay, baka Dito yung ano. lalagyan din yun. Saan lalagyan naman ng bleach?
Sunrocks. Saan? Hindi Blix, hindi Sunrocks. Ano po ba? Winrocks kasi gamit ko eh. Joke lang. Wala na ata. Dito yung liquid detergent. Soapy na. Dito. Ano yung softener? Ano yung softener? Yung Downy po. Downy. Dito powder. Dito. Pwede na rin dito. Dito. Sabay, sabay. Ito, wala po dito. Wala dito? Wala po pala ng liquid dito. Walang butas yan. Meron. Eh, yan ang Blix. Basahin mo. Oo, basahin mo. CL yan eh, center line yan eh. CL oh. Paano yan? Yan eh. Center line, CL eh ha. Ano yan? Basta ilagay mo lang dyan yan. Ano po? Nakalagay. Wala nang syusyutan yan eh. Ah, wala oh. Tapunan lang. Oo. Tatapon yung chlorine dyan. Dito na yung chlorine. Oo. Kaya nga si Enzo, Ayan po. naman. Ay, naku. Chlorine. Nakachamba ka lang daw. Tapos ito po yung filter. Ano ba yan? Dalawa po yung filter niya sa ano po. Okay, dalawa ng After filter. po nyo maglaba, pakilinisan lang po ng running water. Ayan. Nang warm? Running water. Ah, running water. Para matanggal agad yung dumi. Ang paglalagay naman po dito, press nyo lang po itong dalawa. I-press lang daw. Talagang gumagalaw yan, ganyan. Gumagalaw po, may tubig, parang may tubig po yan. Ano naman purpose niyan? Eh, sa gitna ano yun? Minsan na itong nasa gitna mo. Mirror yun ah, mirror. Ano, amin lang. Para makita yung mukha mong Alam gano'n. ko pag umiikot po yata yun. Naiiwan yan. Parang, tag dito. Ah, naikot din ba ito? Naikot din. Umiikot din yan. Ay, pag umikot, ikot yan. Siya na bahala mag-stop ng Pag tubig niya. tubig po yan. Siya na bahala mag-stop ng tubig niya. Hydraulic na rin naman po yung wash. Oo, mag-stop na. Hydraulic pala yan. Ayun, may power na siya. On nyo lang siya sir, kung normal close naman po ilalaban nyo, on nyo lang siya, start po. Sir, dito po kahit naka-open na kusa yung kanya, no? Hindi Busa po- naman titigil siya. No? Kahit naka-open yun sir, hanggat hindi nyo siya ini-start, hindi po siya maglalagay ng tubig. Okay. Kaya inon nyo po siya, naglagay na kayo ng sabon, ng damit, okay na po lahat, may down na po. I-start nyo lang po siya. Ayun po, naka-normal po siya. Lahat po na nakailaw na yun sir, ayun po yung gagawin niya. Makikita nyo po dito kung ilang oras siyang maglalaba. So, So, po it- natin. Okay. So ito ba ikot kahit may walang tubig? Hindi ikot pag may tubig. Sir, Ha? error po dito. Kunyari sa Nag-e-error. mahina yung tubig. Kayo, likod siya. Oh, may ikot pa rin eh. Oh. Ayan sir, kinuha niya, tinitimbang niya. Ah, okay, timbang Ayan niya. po yung pantimbang niya. So hihinto siguro yan. Papahinto yan pag timbang niya sir. Kailangan, ilang kilo yan? Baka walang laman ano. 8 kilos po. Kuha naman yan sir eh. Tuyo naman yung 8 kilos na yan. Ano no? Tuyo po. Tuyo na yung? Tuyong 8 kilos po, yung kilo niya. Paano pag may tubig na? Ayun nga po sir, 8 kilos po yung tuyo niya na pwede niyo lagyan. Ah, yung 8 kilos na damit. Opo. Tapos bahala. Ayan po, 44 po. Yung minutes niya yata ito. Oo, ito yung Dire-diretso na. 44 minutes. Oh, ito matapos to, Ayan, tapos sir. lilipat dito, Opo, tapos lilipat ito dito. pinakalas. Makikita Okay. niya, sir. Tutunog naman po ito pag matatapos na. Okay. Ngayon sir, kung pipili naman po kayo ng program, ayan po, may program 1, program 2. Ayan po, mga klase po ng damit. Mhm. Ayun po yung quick wash nga po, yung sabi niya kanina, kung gusto niyo saglit lang siya maglaba, 32 minutes. Okay. Ito po, Ito pa tayo sa ano, on-demand, di ba? Bibili tayo ng ano, wire. Ito muna ipaliwanag niya muna to. top Tapos clean naman sir, ito po ginagamit once a month. once a month. Apo, para po Clean. to sa washing machine niya para malinis yung loob. Para So ano, matanggal- paano gagawin dyan? program lang kayo sir, punta kayo ng tab hygiene, tab clean pala, tapos start lang po. Kahit walang laman. Kahit po wala nang sabon to, naka-open lang po yung gripo niya, tapos start. Sa automatic mag-clean na siya. Auto. Clean self lang siya. No? Yes po. Ngayon sir, makikita nyo, nagkukuhan po yung soap. Ibig po, binababad po muna niya yung drum. Oh. Para yung Hindi lalagyan ng sabon. hindi na po. Para po mas Binababad. Tubig lang, tubig lang. Magkakatubig po kasi to, tapos bababarin niya. Yung mga lumot po sa loob, mawawala po yun. Daw. Once a month naman po ginagamit yan. Once a month lang gagamitin tong ano. Yes po. Ito si setting Ito po. ng ano. So, Tab clean. 2 minuto. Testingin po natin yung spin niya lang po, ano? Spin. Sige. Spin. Start. May delaying time po yun. Delaying May time. lang po yun. May delay po, hindi po na siya. So ang spin niya every 14 minutes ano? Mas mahaba to.
isa oh. Di-deliver ba ngayon yan? Baka po bukas na po. Bukas sa umaga. Ah, sige, sige. Eh, pagka po, kinala po kayo, baka po kayo. Ah, sige po. So, okay na yung orientation niya? Okay po. Hintayin naman po natin siya umikot para sa spin, para makita po natin yung laki. Okay. Testingin din pala ito rin. Yes. Sketch. Gagawa tayo ng sketch. Okay na po. Ballpen sir. Thank you. Ito sir, paano to? Sir, ilalagay na. Ah, sige, salamat.